Good morning mga ka-That's Good. Ayan, maaga tayong lumabas dahil ganito nag-uumpisa ang umaga natin ngayon dahil marami tayong mga nililinisang bahay. Naka-ready na yung mga gamit natin. Ayan o, nasa likod o. Naka-box yung mga gamit natin. 2 box yan na malalaki. Ang hindi lang naka-box yung sanitizing mop natin tsaka yung vacuum. Sunduin natin ngayon yung mga kasama natin na maglilinis. Mga 8:17 na ng umaga yung oras ng paglilinis natin. Alas 9. Sunduin natin muna yung kasama natin. 2 kaming maglilinis ngayon. Ang nakakasama ko iba-iba palagi dahil puro part-timers yung mga kasama ko. Wala pa tayong nakukuhang full-time cleaner, pero baka makakuha rin tayo. May mga nakakausap na tayo. Yan, medyo makulimlim na. Lumalamig na rin ang panahon, 16 degrees Celsius. Ngayon lang biglang lumamig ng 16 degrees Celsius. At siyempre, naka-uniform na tayo. Ito yung uniform natin. Ganda ng logo, no? Ano to embroidered siya. Kaya kahit i-washing mo yan, hindi yan tatanggal. Tsaka yung tela niya maganda kasi para pag naglilinis, yung movement mo tuloy-tuloy pa rin, hindi siya napipigilan. Parang maluwag siya na hindi naman siya stretchable. Parang komportable. Pang golf yata ito. Saka hindi na kailangan plantsahin. Hindi siya nagugusot pag winashing mo. Hindi siya nagugusot. Dito na tayo, naantay natin yung kasama natin. Nandito siya sa apartment na yan. Ayan. Lalabas siya dyan sa lobby. Ayan. Ito na yung kasama natin ngayong araw, si Mac. Tapos papunta na tayo ngayon doon sa bahay, mga ka-That's Good. At the stop sign, turn right onto Dilworth Crescent, then turn right onto Bernard Avenue. Ayan, naka-white t-shirt siya. Wala pa siyang uniform. May uniform tayo, Mac. Ayan, ito yung itong itim na to. Papagawa ako ng mga uniform din. Kasi naghahanap ako ng full-time na cleaner na makakasama ko. Ngayon may apron tayo dyan na itim. Parang isuot na para hindi ka madumihan. Kahapon pala na yung isa kong bag. Oo, tinext ko kaso ang sabi niya ano daw, kailangan daw i-meet siya 9 to 12. Eh meron naman tayong linis. Pagkakuha na lang. Naiwan mo yung sa sa lababo? Oo, doon ko naalala ko. Hindi ko pa ni-reply yan. Kasi ang sinabi ko sa kanya, alauna natin pupuntahan. Alauna natin dadaanan. Kaso alas 9 hanggang alas 12 lang daw siya nandun. O hindi ba wawala yun doon? Tsaka hindi naman uso rito yung yung nangungurso natin ng mga naiiwang naiiwang bag. Halimbawa man may makaano doon, makakita. Nila yun. Tsaka sinabi ko na sa may-ari, isi-secure na niya yun ngayon pag nandun siya. Ganun lang. So ang gagawin natin doon pagkapasok natin sa bahay, buhatin natin yan, 2 box. Itong 2 box ng gamit, di ba? Pasok natin doon. Tapos ang una natin lilinisan yung kasi ito 1.5 floor. Baka may siya, mezzanine siguro o attic. Attic yun siguro, yung half floor na sinasabi niya. Unahin natin yung taas muna. So ang gagawin
gagawin mo lang muna, di ba, meron tayong ano, dusting, di ba? Ayun, dusting lang. May duster tayo doon, dyan may duster dyan, ganun lang yung mga knickknacks nila, yung mga picture frames, ganun. Tapos ako na ang babanat sa washroom, di ba? Washroom yung ano, yung washroom. Tapos pag na dusting mo na, vacuum mo yung floor niya, yung sahig. Madali lang naman yung vacuum. Iano ko sa'yo. Tapos yung mga yung mga appliances tsaka mga furniture na kaya nating igalawin, kailangan linisan natin yung ilalim. Kaya i-vacuum din natin yung ilalim. Oo. Pero pag halimbawa mga papahalin, yung mga base ganun, mga babasagin, huwag mo nang galawin. Baka mabasag. Anuin mo lang yun ng duster. Yung duster, hindi naman yun persado. Ganun mo lang. Huwag mong pupunasan ng basahan. Kasi pag pinunasan mo ng basahan, gagalaw yun. Baka matumba. So duster lang. Ganun lang ang duster. Pati yung mga lamp, duster lang din lahat yun. Para matanggal lang yung matanggal lang yung alikabok. Kakapit yun sa duster natin, yung alikabok. Pag iginanon mo, kumakapit siya. Hindi siya lumilipad sa hangin, sa ere. So yun, tapos pag natapos ko naman na yung yung washroom, tapos mag-aano naman tayo, yung sanitizing mop natin. Sanitize natin yung floor, di ba? Tapos pag natapos na yun, pababa tayo ngayon. Yung alley, tapos yung stairways, pababa ako, may hagdanan yun. Tapos pagdating sa baba, unahin natin yung yung kitchen. So sa kitchen naman, ikaw nang mag-aano sa yung mga pintuan ng cabinet. Ano mo lang yun, yung kailangan na ng pamunas doon, punasan yun. Kasi may mga talsik yun eh. Hanapin mo yung mga mancha. Tapos ako naman ang babana sa sink, sa ibabaw, mga countertops. Tapos yung taas din, may mga hanging cabinet yun eh. Tapos pag natapos ang kitchen, pumunta tayo ng living room. Tapos yung mga bedroom kasi nasa baba. Tsaka natin yung mga bedroom, madami yun. Pero malinis naman daw, hindi marumi, kaya madali lang linisan yung mga bedrooms. Mga bedrooms doon, importante yung mabacuum yung ilalim ng kama. Yun, tsaka yung mga, alam mo na sa lamp, tabi ng mga bed, may mga nakasaksak sila dyan na mga, alam mo na, yung mga yung mga tawag doon, yung mga charger, mga ganun, mga speaker na maliliit, yung pinupunasan yun. Tapos sa ilalim ng maalikabok yun eh. Tapos mga baseboard. Ano po ba yun? Yung bahay na bagong gawa or may nakatira na? May nakatira na. Parang lang yun, after summer cleaning. Pinapalinis nila. Kasi magre-ready na sila ng autumn tsaka winter, kaya papalinisan nila. Kaya kung magustuhan nila yung yung linis, mag-aano yan ulit, mag-schedule yan ng linis ulit sa pagkatapos ng autumn, pagkapapasok na ang winter. Ganyan siya, parang every season siya siguro nagpapalinis. Pagkatapos ng isang season, papalinis siya, ganun. So ganun lang, pag natapos na ang bedroom, palabas na tayo hanggang sa pinto. Pag nasa pinto na tayo, ayun, tapos na yun. Targetin natin ngayon 3 oras matapos yung 3,100 square feet yun. Medyo malaki-laki yun. Parang sinlaki niya yung nilinisan kahapon. Nilinisan natin kahapon na dyan. Ganun, sinlaki niya nun. Sinlawak niya nun. Pero ito, mataas to. Matataas ang ceiling. Kaya, pero hindi na tayo aakyat sa hindi natin maabot. Yung maabot lang natin. May hagdan naman tayo. Dinala ko yung hagdan. Para kung sakaling mataas yung ilaw, lilinisan, meron tayong hagdan. Ganun lang.
Kaso di na tayo makakapagkape. Habulin natin yung oras eh. Bala ko sana dadaan tayo ng Tim Horton. Take out tayo ng ng kape. Kasi pwede namang magkape dun eh. Pwede namang magkape habang naglilinis. Kasi ganyan ang ginagawa ko. Pag naglilinis ako, meron na akong kape tsaka donut. Tapos habang naglilinis, sinasabay ko ng nagkakape tsaka kumakain ng yun na yung almusal. Ganun. Okay naman dito, hindi bawal yung mga ganun. Sa lang, hindi naman importante ang uniform eh. Kahit nga pupunta ka doon na naka short at t-shirt ka na naglilinis eh. Ang ini-establish lang kasi natin yung brand natin, di ba? Para ma-promote siya. Kaya minamaximize natin yung mga pagkakataon. Kaya sinusuot ko to palagi para makita yung logo, di ba? Pag lumabas tayo sa bahay, makita nung kapitbahay may logo. Tsaka pag nagkakape, makita nila yung logo, ang silbi ng uniform. Stay in the middle lane. Sabi, kumbaga para tumagal ng tumagal makilala siya. Oo, hindi naman importante sa dito ang uniform. Kahit nakachinelas ka lang pumunta, okay lang. Importante sa kanila yung outcome ng trabaho. Kung malinis, nasiyahan sila, yun ang importante. Kahit kumakain ka sa loob, turn right. ganun. Yun ang maganda rito eh, na pwede ka nga mag-cellphone, di ba? Sa trabaho ka, may cellphone ka, may headset ka, may may iPad ka. Kahit nga long hair ka rito eh, di ba? Long hair, may tattoo, okay lang dito. Matanda, bata, di ba? Pwede nga magtrabaho rito yung yung mga 12 years old. Pwede magtrabaho rito. Pwede rin dito yung mga 80, di ba? Basta kaya mo pa. At the light, turn right onto DeHart Road. Malapit na tayo. May 8 minutes pa. Ito kasi ang kailangan nating yung time. Kailangan na kung ano yung oras na pinag-usapan. Kailangan nandun na sa pintuan. At the light, turn left onto Lakeshore Road. Para maano yan sila sa oras. Yan ang rito. Yan ang labanan kumbaga. Pag ikaw na late ka, kahit mga 1 minute lang, na yung malaking minus points yun. At the light, turn right onto Eldorado Road. Kaya pag maaga ka naman masyado, minus points din yun. Pag maaga ka, alimbawa alas 9 yung pinag-usapan nyo, tapos kumakatok ka na ng 8:30, naku, sablay ka dun. Turn left onto Walker Road. Sablay ka dun. Pag sobrang aga ka, magagalit yun. Pag na-late ka naman ng kahit 1 minute lang, naku, sablay din, magagalit yun. Ang pinakamaganda pagka pupunta tayo sa lilinisan, halimbawa alas 9 ng umaga, kailangan nandun ka ng ng mga 8:55. Turn left onto Walker Road, then turn right onto Cassia Drive. 8:55 yan. Kaya pag mga 8:50 pa lang, andun muna ako sa nagpa-park muna ako sa tabi ng kalsada. Pa-park muna ako dun. Habang nag-aantay ng oras. Ayan na tayo, malapit na. Dito na tayo, malapit na. Ang lalaki ng bahay dito. Dito yung mga gusto ko talagang linisan. Ang lalaki, ang gaganda pa Ayan. Ang lalaking bahay dito. Cassia Drive. Ayan. Meron pala talagang Cassia. Cassia. Diba? Dala tayo. Turn right. Then the destination is on your right. Ito yun. Dito tayo. So
So tatawag tayo para buksan nila yung gate. Ayan, nandito na tayo. Ayan, maalikabok yan, di ba? May dusting lang, ganyan. Oh, wawala. Ayan. Final inspection bago tayo lumabas. Okay na, linis na. 4 na oras. Ayos na. Sige na, maayos na. Linis. Island, kitchen. Okay. Yung taas, malinis na rin. Pwede natin ito. Lamas na tayo. Tanggalin natin yung takip ng paa natin. Lagyan natin dito. Sakto lang. Ayan, tapos na kaming maglinis. Inaabot kami ng 4 na oras ni Mark. Pero okay naman, Mark. Kumusta naman yung ano mo? Paglilinis natin? Ayos naman. Ayos naman. Kahapon naiwan niya yung belt bag niya. Doon sa nilinisan naming sa kabilang bahay, isang bahay. Nakita kami ngayon nung nakinita natin yung may-ari ng bahay kahapon, mabait naman. Sinuli niya yung bag niya, yung belt bag niya. Ayun, kaya ganun lang dito. Ngayong hapon wala kami linis. Kaya ano tayo ngayon, long weekend. Long weekend dahil sa Lunes, Labor Day, Biyernes ngayon, Sabado, Linggo. Walang linis kasi ng Sabado, Linggo. Hindi nagpapa-schedule yung mga tao. Ayaw nilang magpalinis ng Sabado, Linggo siguro dahil weekend, bakasyon nila. Ang laki ng bahay na nilinis namin. Hindi lang yata 3,000 square feet yun. Tansya ko. Parang nasa 5,000 yun. Kahit anong bilis natin, nang bilis na namin eh. Ang laki. Ang laki ng bahay. Yung
nagustuhan niya yung linis natin. Kaya kanina ang kontrata lang doon tol, one time cleaning. Pero sabi niya kanina bago sila lumabas, kasi lumabas sila habang naglilinis kami, pumunta sila sa nag-boat sila, di ba? Kasi tabi ng lake yung bahay. Sabi niya baka regular nyo ng linisan ito, sabi niya. So tatawagan kita, sabi sa akin, kung papuntahin kita ulit, dahil baka bi-weekly na, sabi niya. Every 2 weeks na naming lilinisan yung bahay niya. By the lake, ang laking bahay, pero malinis. Alikabok lang, di ba? Wala siya yung parang mga, alam mo yung dumi, mga alikabok lang siya. Kaya dusting lang kami. Tsaka kung lilinisan natin ulit yun sa susunod, malinis na yun. Kunti na lang yung ano natin, yung gagalawin natin. So ganun lang. So iatid ko muna si Mark dahil bago pa lang siya sa Kelowna, wala pang kotse, pero bibili rin ng kotse yan dahil dito talaga kailangan mo ng kotse rito. Lalo pag winter, nako, ang hirap sa winter ng walang kotse tol. Yun ang mahirap dito. Kasi pag nag-bus ka, ang bus dito every 1 hour. Kaya dapat ang allowance mo mga 2 hours or 1.5. Pag maaga ka naman masyado dun sa sa bus stop, maninigas ka sa lamig. Ang lamig dun. Kailangan itantyahin mo, saktuhan mo. Halimbawa 10 minutes bago yung bus, kailangan doon ka na. Pag sobrang tagal mo naman naghintay, pag inagaan mo masyado, pag na-late ka naman, ako 1 hour ulit ang antayin mo. Ganun. Pero magkakakotse ka rin dito kasi kailangan mo lang ng requirements. Kasi alam mo na, lisensya kailangan, di ba? Oh, hindi ka, kahit gusto mo magkotse, kung wala kang lisensya, di ba? Hindi ka makakakotse. Yung mga muna, yung mga basic na alam mo na, yung mga SIM, di ba? Yung BCID, BC services, yung lisensya, yun muna unahin mo, di ba? Kasi si Mark, pa lang siya mga kadats good, 1 month pa lang siya rito sa Kelowna. Kaya kumbaga nag-a-adjust pa. Ganun ng siyatin natin siya diyan. Tapos baka mamaya magganong ako, magbigay ako ng DoorDash. Saan ka na nga galing? Na Taiwan? Taiwan, no? Tagal ka sa Taiwan? Almost 6 years. 6 years? Na lang ng 5 months. Ilang beses kang umuwi ng Pilipinas nung 6 years? Isa? Time lang. Tapos dumiretso ka rito. Naku, ilang taong ka na naman dito bago baka uwi niyan. Di ba? Pero nung nag-Malaysia ako, nasa 4 to 3 months, ganyan. 4 years, walang uwian din. Walang uwian. Walang bakasyon, diretso, tapos diretso, uwi. Resign. Kasi, hanap na naman namin iba. Minsan kasi pag wala ng overtime, minsan kasi pagka mga Asia, malakas lang pagka may overtime. Pag wala ng overtime, mahina. Kumbaga maliit lang sa Saudi. Pero mas mabilis pumuntang Canada galing Taiwan, no? Madali. Mabilis lang, no? Pag nasa Taiwan ka. Lalo na pag may visa ka na, ticket na lang hintay mo, lipat ka na. Ticket na lang. Pero malaki gastos pa rin, no? Depende sa kung may ma-timingan ka na. Depende sa magkano yung average na gastos mula Taiwan hanggang papuntang Canada? Yung sa akin kasi, talagang konsultant siya, malakas maningil kaya malaki yung may konsultant tao, company, agency? Agency dito sa kanila. Pero pag agency sa Pilipinas, kaso naman pag doon sa lansala ka, kailangan talaga kung ano yung hiring nila, dapat may experience na. Oo. 1 million pesos, ganun. Wala naman. Wala. 500,000 pesos. Kulang-kulang mga ganun. Kulang-kulang. Ganun yung nagastos mo papunta rito.
Pero malaki pa rin yun, ano? Ay, ganun talaga palang gastos, di ba? Hindi, yung sa akin, malaki, mga 700 ganyan. Pero 700,000 yung sa'yo? Pero yung iba, mga kulang-kulang. Kasi depende sa ano, depende sa kung agency ka or may direct naman na malit lang. Mga magano lang gastusin mo, mga 150 ganyan. Ngayon, saka ano, no? Swerte yan. Oo, pag Canada kasi, kung gusto mo, talagang gagastos ka, no? Yun ang kailang gagastos ka. Pag nandyan na, ano na, process na, kahit malaki, gagawa ka ng paraan para mapaano. Hindi bale, bata ka pa naman, ano ka rito, tawag nun, mag-adjust ka, tapos makita mo kung ano yung gusto mo talagang trabaho, yung calling mo, kung ano yung gusto mo talagang gawin. Pwede kang mamili rito, tol. Hindi ka ano rito, hindi ka maubusan ng ano, ng trabaho rito. Daming opportunity kung anong gusto mong gawin. Halimbawa, yung gusto mo talaga, pwede rito. Pwede mong gawin dito. Hindi ka maubusan. Maraming ano, choices. Ikaw mamimili. Lalo rito sa Kelowna, ikaw mamimili ng trabaho rito. Pero maganda rito. Ayan, kwentuhan ulit tayo pag ano, kita tayo pag minsan pag may event, invite kita para ano, o kaya si Jinky pag in-invite ka, invite din ako, yun, kita tayo ulit. O kaya pag may linis, sabihan kita pag wala kang ginagawa. No, tol? Sige lang. Yung ano mo, ang bag mo, nakalimutan mo na naman. Basta update na tayo pagka may pwede akong masama. Oo, sige. Thank you, kuya. Okay. Welcome, sige. Thank you, thank you. Pauwi naman na tayo ngayon dahil i-ready natin yung mga gamit natin para sa sunod na paglilinis natin. Malaki yung bahay na nilinisan ngayon dahil malawak. Ang sabi kasi niya 1.5 floor, kaya tama yung hula ko noon. Sabi ko may mezzanine. Yun nga, may mezzanine yung bahay kaya ang taas ng ceiling niya. Pero ang ano kasi rito, pag naglilinis ng bahay, pag hindi mo kayang abutin, hindi mo na lilinisan. Pero kung halimbawa dusting, tapos meron kang pang ano, yung extended na hawakan ng duster, ayun, pwede yun. Ganun po sa mga ceiling fan, mga ilaw, yun, pwede yun. Pero nagustuhan naman niya yung linis, papa-schedule daw ulit siya ng sunod na linis. So ganun yung ginagawa natin ngayon dahil kagaya nung nilinisan namin kahapon ng umaga na townhomes, pero maganda, malaki rin, townhouse yung bahay. Nagustuhan niya, tuwan-tuwa siya, nag-text siya. Hindi niya akalain na ganun yung magiging linis. Sa amin kasi, sa atin, siyempre ang linis natin is standard lang yun yung linis natin is standard. Tapos napapansin ko, equivalent na pala yun ng equivalent na yun ng deep cleaning ng mga cleaning company rito sa Kelowna. Kasi based dun sa mga research na tinitignan ko sa mga pagtatanong ko rin, yung regular cleaning tsaka o kaya essential cleaning, ano lang pala yun dito, dapat yung
dusting lang, alam mo yung gamit ka ng duster ganon, tapos punas dun sa harap lang ng mga cabinet ganon. Hindi pala included doon sa regular cleaning yung baseboard. Yung baseboard nung wall ng bahay, tapos yung mga doorknob hindi pala kabilang yun dun sa essential cleaning. Tayo essential cleaning kasama na lahat yun, mula ceiling, mula ilaw hanggang baseboard, pati mga pati mga doorknob, pati pintuan pinupunasan natin, pati likod ng mga cabinet minumove natin yung maliliit na cabinet, tapos pinupunasan natin talaga kung ibabaw, yung mga ibabaw kasi ng table ini-sprayan yun ng solution, tapos pinupunasan natin. Tsaka ang solution gamit natin puro yung mga chemical free. Bale solution lang yun ng vinegar tsaka tubig. Tapos yung iba naman vinegar, tubig, dish soap. Yun lang ang natin, yun ang ginagamit natin. Parang eco-friendly, parang ganun. Tapos yung mga bedroom naman, yung ilalim ng mga bed, ng mga kama, talagang bina-vacuum natin yun, tsaka minamap natin yun. Ang mop natin yung steam mop na di kuryente, sinasaksak natin para maganda yung umiikot yun tsaka puwersado yun. Kasi pag mop na mano-mano, sakit sa braso pag ginaganong-ganon mo. Ginagamitan lang namin ng mano-manong mop pag post-construction kasi sobrang alikabok nun sa floor, kaya mop tapos huhugasan ganun. Pero pag mga bahay na nililinisan lang, yung steam mop ang ginagamit natin para ma-sanitize na rin siya. So ayun, mamaya uwi tayo. Tapos ayun, mag-check na tayo ng mga page natin, baka may mga inquiry na naman. Magre-recruit tayo ng mangangailangan tayo ng full-time cleaner. Kaya magre-recruit tayo. Pero tuturuan natin, kumbaga ite-training natin. Ituturo natin yung standard na paglilinis ng made in Canada. Ang ganda ng trailer, ang haba. Nanihila ng truck na. Ayan, pick-up truck. Ang haba. Ayan. Kasing haba niya yung trailer ng tractor talaga. Ayan. Haba no? Nakakatuwa lang. Ayan. Haba. Parang Coca-Cola.